Sa talahib nagsisimula ang ihip ng hangin. Sa ilog dumadaloy ang lihim na damdamin. At sa tunog ng kampana, doon lamang nagiging wagas ang salitang hindi masabi ng labi. Yan ang alam kong totoo. Akala ko dati puro palay at usok lang ang meron sa baryo namin. Hindi ko alam na isang umaga, may ngiti palang gugulo sa tahimik kong mundo. Ako si Arnold, 24, tibay ng bukid, lakas ng magsalok ng tubig sa poso, pero aminin man o hindi, mahina pagdating sa matinding titig. At doon pumasok si Keeper. First day niya sa baryo namin. Sumakay siya ng tricycle na halos sumuko na sa bigat ng sako ng bigas na dala niya. Tumalon ako para tumulong. Uy, pre, salamat. Wika niya. Walang anuman. Doon ba lang may chemistry na. Chemistry na parang asin at kape. Bawal pagsamahin. Pero nakaka-addict isipin. Pinakita ko sa kanya ang shortcut papunta sa kanila. Dadaan muna sa talahiban at habang naglalakad, sumasalpok ang hangin, sumasayaw yung damo. Tapos sumasabay din yung puso ko na parang may sarili ng choreographer. Tahimik dito, no? Wika niya. At ang sagot ko, oo, pero pag tumawa ka, parang may concert. At eto natawa siya. Matain na nga. May concert nga. At napadpad kami sa ilog para maghugas ng paa. Kasi pareho kaming nadulas sa putik. Siyempre, sabay, dramatic kami. Buti, sinundo mo ako. Baka nalunod na ako sa putik kanina. Wika niya. At ang sabi ko naman, hindi ka malulunod kasi sasaluhin kita. Bakit naman? Wika niya. At ang sagot ko, kasi kawawa yung ilog. Maalat ka eh. At eto, natawa na naman siya. Walang kilig moment na maganda kung walang kaunting katangahan, di ba? Pero habang tumatawa siya, parang bigla na lang nag-pause ang mundo. Saglit lang, pero may imprint, permanent ink. Dumaan kami sa lumang simbahan bago maghiwalay. Tahimik, mahangin, may amoy ng kandila at lumang kahoy. Hindi ako nagsisimba araw-araw pero bigla akong napadasal. Lord, salamat kasi may ganitong araw. Hindi ko pa alam pero dito pala magsisimula ang pinakamatapang kong pag-amin. Sa lugar kung saan marunong makinig lahat kahit walang salitang binibigkas. Babalik ako bukas wika niya. Sana, kasi baka malungkot ang putik pag wala ka. Wika ko naman. Tumawa ulit siya, pero bago siya tumalikod. Uy, Arnold. Salamat sa umaga ko. Hindi ko sinagot, pero sa isip ko, salamat kasi dumating ka. At kung love story man to, sana walang mamadaliing pahina. Kung may isang bagay, agad akong natutunan tungkol kay Keeper. Hindi niya kailangan magsalita para marinig mo siya. May presensya siya na parang hangin. Hindi mo nakikita pero ramdam na ramdam. Kinabukasan, hindi niya sinira yung pangako. Nandun siya, nakaupo sa may gilid ng talahib, may hawak na pandesal at skill ng ngumiti ng walang warning.
Breakfast, wika niya. Libre, wika ko naman. Libre kung sasabay ka kumain, wika naman niya. At ang sagot ko, okay, deal. Habang kumakain kami, may tipak ng tinapay na tumalsik at dumikit sa buhok niya. May design ka sa ulo, wika ko. Ha? Wika naman niya. Inabot ko, kinuha ko yung tinapay, sabay kibit balikat. Natawa siya pero napahinto ako kasi ang bilis ko siyang abutin. Yung parang natural na reflex kong protektahan siya kahit mumulang ng pandesal. After mag-almusal, syempre, sa ilog ulit ang punta namin. Doon kasi mahaba yung kwentuhan. Maikli ang oras. Ano bang pangarap mo, Arnold? Gumawa ng tahimik na buhay, keeper. May aso ako, may sari-sari store, tapos may kapitbahay na makulit. Bakit makulit, Arnold? Para may trip ako asarin habang buhay. Wika ko. Bigla siyang ngumiti. Tipong may naisip na hindi ko pa alam. Tapos sumagot. Pwede ako mag-apply? Wika niya. Natahimik ako. Hindi sa ilog, kundi sa sarili kong damdamin. Pero imbes na umamin, syempre, dinugtungan ko ng biro. At ang sabi ko, sige, pasa ka ng resume. Minimum requirements, marunong tumawa sa corny jokes. At ang sagot niya, pasadong pasado ako, sir. Kung alam lang niya, hindi siya aplikante. Siya na agad ang tinatanggap. Naglakad kami pabalik at bago umuwi, dumaan kami ulit sa simbahan. Tahimik gaya ng kahapon pero iba na yung tibok ng puso ko ngayon. Pumasok siya saglit para magdasal. Ako nakasilip lang. Ayaw makialam sa usapan niya at ng langit. Pero narinig ko ang kampanang tumutunog. Isang beses lang. Isang tunog na parang nagsabi ng, Hoy Arnold, hindi ka na basta humahanga. Tumitibok na yung puso mo. At bago kami maghiwalay, Arnold, masaya ako may ganito akong pahinga. Ang magdasal, wika ko. Ikaw, tanga, wika naman niya. Tapos, sabay lakad paalis na parang siya pa yung nahiya. Iniwan akong lutang, iniwan akong nakangiti mag-isa. Iniwan akong parang nabinyagan bigla sa damdaming hindi ko pa handang pangalanan. Noong mga oras na yon, sigurado na ako sa isang bagay. Hindi mabigat ang umibig. Mabigat lang ang umamin. Pagtotoo. At kung may training siguro para doon, bagsak ako agad. Nagkita ulit kami ni Keeper pero hindi nakagaya ng usual. Tahimik siya. Hindi awkward na tahimik, yung tahimik na parang may kathang kanta ang hangin pero hindi mo kabisado ang lyrics. At ako, sabi ko, walang pandesal ngayon? At ang sabi naman niya, meron. At ito, inaabot niya sa akin. Oh, bakit parang may post-credit scene ang mood mo? Wika ako. Ngumiti siya, yung ngiting pilit pero malambing pa rin tingnan. At ang sabi niya, iniisip ko lang, ang bilis ng mga araw, no? At ang sagot ko, oo, parang kahapon lang tinapay lang yung nasa buhok mo. At ang sabi niya, at parang kahapon lang din, wala ka pa sa umaga ko. Ayun na naman, yung punchline na hindi punchline. Yung banat na hindi mo pwedeng sakyan ng biro kasi totoo ang tama. Umupo kami sa pamilyar na bato sa tabi ng ilog. Arnold, naniniwala ka ba sa signs?
Tanong niya. Oo, lalo na pag neon lights. Wika ko naman. Hindi ganun. Wika niya tapos tinapik ako. Natawa kami pareho pero bumalik ulit sa seryoso. Yung mga bagay na hindi kailangan sabihin pero gets mo. Wika niya. At ang sabi ko, oh, gets ko. Sabi pa niya, yung tipong hindi mo inaasahan pero andyan. At ang sagot ko naman, oh, gets na gets. Yung dadating sa buhay mo na parang hangin, hindi mo planong hanapin pero ayaw mo nang mawala. Wika ulit niya. Hindi ako huminga. Kasi kung sasagot ako, halatang ako na yun. Kaya tinuro ko ang ilog at nagkunwari. At ang sabi ko, tingnan mo may tilapia. At ang sabi naman niya, Arnold naman eh. Sabay tawa ulit pero sa totoo lang, muntik na akong umamin sa isda. At bago siya umalis, naglalakad ulit kami papuntang simbahan. This time, hindi na kami pumasok. Tumayo lang kami sa labas, nakatingin. At ang sabi niya, alam mo Arnold, okay pala yung may nakakasabay kang tumahimik. Hindi kailangan na may sabihin. At eto, lumapit ako ng konti. Hindi para hawakan siya, kundi para maramdaman niya na hindi siya nag-iisa sa katahimikan na yon. At ang sabi ko naman, oo. Kasi yung iba, kahit tahimik, nagsasalita pa rin. Nagtinginan kami, hindi matagal, pero sapat para maramdaman ng bagay na hindi pa pwedeng sabihin. At sa sandaling yon, tumunog ang kampana. Isang beses, hindi para magtawag ng simba, kundi para magpahiwatig. Uuwi na ako Arnold, wika niya. Sabay? Wika ko naman. Hindi. Ako na muna. Naglakad siya pauna at habang papalayo, naisip ko, minsan ang pinakamalaking ingay sa mundo, yung damdaming hindi pa sinasabi, pero alam mo na. Akala ko sanay na ako sa mga tahimik na araw, pero nung dumating si Keeper, biglang ang katahimikan pala, may sariling tunog, at ang tunog na yon, kabado. Pagdating ko sa talahiban, hindi siya agad nagsalita. Hindi rin ako. Sabay lang kami naglakad pero kakaiba ang hangin. Parang hindi dumadaan, nanunulak. Arnold, may mga bagay ka bang gustong sabihin pero hindi mo alam kung paano? Wika niya. At ang sagot ko, buong personality ko yan. At ito, napatawa ako na mahina. Gumiti siya, hindi malakas. Yung ngiting parang alam na pero naghihintay pa rin. Buti na lang may ibang paraan para magsabi. Wika niya. Halimbawa, sagot ko. Tingnan mo yung talahib. Tumingin ako. At ang sabi niya, hindi naman nagsasalita yan pero alam mong buhay. Alam mong gumagalaw. Alam mong may kwento. Wika niya at ito tumingin ako sa kanya. At puta, hindi talahib ang dinadama ko, kundi siya. Umupo na naman kami sa paborito naming bato. Keeper, bakit hindi ka nauubusan ng mga malalim na banat? Tanong ko. Hindi yun banat, totoo yun, wika niya. Mas delikado pala, wika ko naman. Tumawa siya at ako rin pero sa gitna ng tawa bigla siyang nagsalita. Arnold, gagawin ko tong simple ha. Wika niya tapos ang sagot ko, sige game. Masaya ako kapag andyan ka. Wika ni Keeper.
Walang paligoy-ligoy, walang metaphors, walang pailog-ilog, diretso. At dahil hindi ako papatalo, masaya rin ako kapag andyan ka. Lalo na kapag hindi ka tahimik. Wika ako. Taas kilay, sabay ngiti. Ah, ganun? Paano to? Wika ni Keeper. At eto, tumahimik siya bigla. Matagal at sinasadya. Tinignan niya ako. At ang sabi ko, okay din pala pag tahimik. Sabay halakhak niya at ako, shootang ina, nahuhulog na. Hindi kami pumasok. Tumayo ulit kami sa labas. Pero bago ako makaporma, ito na naman kami sa harap ng simbahan. At ang sabi niya, Arnold, gusto kong may aminin eh. Wika niya, at ito bumilis yung tibok ng puso ko. At sa isip-isip ko, bawal to Lord. Kaya ang sabi ko, ano yun? At ang sabi naman niya, baby boy kasi yung tawag ng mama ko sa akin pag naglalambing ako. Kaya ito, natigilan ako. At ang sabi ko naman, baby boy? At ang sagot niya, oo. Bakit parang kinilig ka? Nabuking. Sabi ko, hindi oh. At ang sabi niya, namula ka. Sagot ko naman, mainit kasi. At ang sabi ni Keeper, gabi na. At doon na kami nagtawanan pareho sa harap ng simbahan. Pero bago siya umalis, nagsalita siya ng mahina pero malinaw. Kung bebe boy ako, pwede bang ikaw yung bebe man? Tangina. Hindi ako nakasagot agad. Pero ngumiti ako. Ngiting hindi na kailangang isalin sa salita. At sa exact na sandaling yon, tumunog ang kampana. 2 beses, parang nagsabing, sige na, totoo na yan. At habang pauwi ako, heto ang pumasok sa isip ko. Hindi pala kailangan sumigaw ng pag-ibig. Kahit sa bulong, naririnig. Lalo na kung sa tamang tao. Alam mo yung feeling na parang lahat ng maliit na bagay, hangin, damo, ilog, ay nag-uusap para sa'yo. Ganyan ang araw na yon. Nagkita kami sa talahib tulad ng dati. Ngunit hindi na ako nagkunwari. Hindi na rin siya. At ang sabi ko, Keeper, alam mo yung sinabi mo kahapon? Wika ako. Yun ba yung bebe boy? Wika naman niya. At ako etong ngumiti. At ang sabi ko, oo, gusto kong ako rin yung sayo. Yung sayo lang. Tumigil siya saglit tapos ngumiti ng tipong lahat ng alon sa ilog nag-echo sa puso ko. At ang sabi niya, Arnold, seryoso ka ba? At ang sagot ko naman, seryoso. Wala nang paligoy-ligoy. Sa ilog, paglapit ng walang takot, naglakad kami papunta sa paborito naming bato. Hindi na kami nagtatago ng tawa o sa biro. Ngayon, diretso na sa damdamin. Arnold, okay lang ba kung hawakan kita? Oo, dapat nga eh. Wika ako naman. At dito sa tabi ng ilog may hawak kaming kamay. Walang nagmamadali, walang selos, walang alinlangan. Parang talahib at ilog. Magkaibang elemento pero nagkakasundo sa ihip ng hangin. At pagkatapos, ito dumaan kami sa simbahan. Tumayo sa labas, sabay tingin sa kampana. Keeper, kung ang kampana ang magbibigay ng lakas ng loob,
Wika ko. Ano gagawin mo? Wika naman niya. Sasabihin ko sa'yo lahat ng gusto kong sabihin, lahat ng nararamdaman ko. Wika ako naman. Tumunog ang kampana, matindi at malinaw. Parang mundo mismo ang nagbigay ng pahintulot. At ang sabi ko, gusto kitang maging sa akin, baby boy. Ikaw ang akin. At etong ngumiti siya na halatang napaluha. Arnold, gusto ko rin eh. Masaya na ako sa'yo. Sabay kami nagyakap, hindi may kukubli ang kilig. Ang lambing, ang saya. Walang ingay ng mundo kundi tunog ng kampana at tibok ng puso namin. Sa talahib nagsimula, sa ilog dumaloy, at sa tunog ng kampana doon nabuo ang lahat. Ang mga salita ay naging katotohanan at ang damdamin ay naging tahanan. Baby boy, sa wakas tayo na. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang lahat pero alam ko kung paano ito nagtatapos. Sa pagtawa, sa talahib, sa ilog at sa tunog ng kampana. Doon ko nakilala si Keeper at doon ko rin natutunan kung ano ang tunay ng pagmamahal. Kinabukasan naglakad kami sa paborito naming talahib. Ngayon magkahawa kamay, hindi na nagtatago sa kilig o damdamin. Keeper, alam mo ba kung wala ka sa umaga ko, parang kulang yung mundo ko. Arnold, kaya naman nandito ako para buuin yung kulang na yun. Tumawa kami sabay-sabay na tila walang hanggan ng bawat hakbang. Walang selosan, walang ingay, puro lambing at kilig. At eto, nagpahinga kami sa tabi ng ilog at ang sabi ko, masaya talaga ako. Kahit simpleng bagay lang basta ikaw ang kasama kita. At ang sabi naman niya, ako rin. At kahit kailan, hindi kita iiwan. Sabay kami naglakad sa tubig, naglaro, nagtawanan, at doon ko na-realize, love doesn't need drama to be beautiful. Sapat ng respeto, tawa at pagiging tapat. At sa tunog ng kampana, bago umalis, dumaan kami sa simbahan. Tumayo sa labas, nakatingin sa kampana, hawak ang kamay ng isa't isa. At ang sabi ko, Keeper, gusto kong tandaan natin to. Ha? Ang alin? Wika naman niya. Nasa bawat tunog ng kampana, may pag-ibig na matatag, tahimik, pero ramdam. Wika ako. Tumunog ang kampana malakas, malinaw, parang buong mundo ang nag-celebrate. At doon sa harap ng simbahan, nagyakap kami. Hindi na kailangang sabihin pa, alam na namin. At ako sa isip ko, baby boy, sa wakas tayo na. Sa bawat halakhak, sa bawat tahimik na tanong, nahanap natin ang isa't isa. At ito ang simula ng lahat ng araw-araw na sabay nating haharapin na puno ng saya, inspirasyon at pag-ibig. Sa talahib nagsimula, sa ilog dumaloy, at sa tunog ng kampana, doon natagpuan ang lahat ng sagot. Hindi kailangan ng ingay, hindi kailangan ng selos, hindi kailangan ng komplikasyon. Pagmamahal na tapat at punong-puno ng paggalang, yan ang tunay ng kwento ng ating baby boy. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.